Oh, sorry mga tugang, sorry kasi nagre-record kanina pala, ay hindi, kanina pa pala, nagka-on pala. Sorry, technical problem. Okay, nagkaroon po kita ng technical problem. Hindi po nakaswitch yung isang microphone kasi napalit ko po kasi kanina nagre-record ako. Sorry po, welcome once again sa programang Marhay na Hapon with Father Butz Bombasi, OP. Napalong talaga, napahaba tuloy ang satuyang intro. Yun pala sabi ko, igwaning signal, pero daing ko yan, daing, apod kayo ni, inihong, daing, mayo, mara na, sandali, may problema yata. Okay? Okay, mga tugang, kasi nagkakaroon igwa kita ng technical problem. Yaon pa ko digdi sa kuyang kwarto, maya ko naman sa estasyon, kaya solo, operator, at the same time, talent. Jing, sino man nandyan? Si Jing o si June? June, sorry may technical problem lang kasi yung aking microphone ay hindi nakasaksak pala. Duman sa mixer, ibang microphone ang nakasaksak. Yan. Yan pala mga tugang. But anyway, tuloy sa tuyang napahaba sa tuyang intro. But just the same, welcome once again sa tuyang programa. Ngunyan na aldaw ng Miyerkules, 18th of November. At pwede po kamo mag-text sa kuya sa 0966 533-8475 or 0925-811-3851. Alam mo mga tugang, medyo naging busy lang po ang sendong lingkod kasi kasubago, yaon ako digdi 15 minutes before, yaon ako digdi sa kuyang kwarto, nakahanda na ako, nagko-computer ako, may pinatutugtog ko na nga ni Sukuyan. So, sa tuyang intro, nga lang pala, di nakasaksak. Yan naman pala. Sorry for the senior moment. Kasi, alam mo, ginagawa ko kapasi ang aming family tree. Yun, medyo na-busy lang po ako. But anyway, mga tugang, sa tuyang pag-uurulayan, ngunyan, manunugod iyan sa, does God expects from us? Yan. May inaasahan ba ang Diyos sa tuya? Okay? May inaasahan ba o para bang pag tinawsay mo yan, bahala na? Or does God expect from us? Okay? Tatanda natin mga tugang na pigtaw ang kita ng Diyos ng mga kapital. Pero ang hapot, ang mga kapital bang yan ay sa tuyang pinakikinabangan o sa tuyang sinasayang? Okay? Yan po ang sa tuyang pag-uurulayan mo niyan, kasi kadakol na mga tinao sa tuya ang Diyos na sa tuyang sinasayang, dahil pinapakinabangan. Tulad halimbawa, tinawaan ka ng talino. Anong ginawa mo sa talino mo? In-improve mo ba? O ako, binigyan ng Diyos ng bibig kasi si Father Butz madaldal talaga yan Kaya ginagamit ko ng pagiging madaldal ko sa pagbo-broadcast at the same time sa pag-preach ng Word of God. Yan po ginagamit ko. Gamitin po lang natin. Okay, halimbawa, magaling ka magluto. Gamitin mo ang iyong kakayahan magluto. Yan po, sana yan ang ating gamitin. Maraming binigay sa atin ng Diyos Ang tanong ko, have you discovered your talent? Okay? O hanggang ngayon, 90 years old ka na, ano bang talent ko? Hindi mo pa aram. Alam mo, dapat aramin mo ang sa imong kakayahan. Sabi nga, meron tinatawag tayong SWOT analysis. Ano yung Father SWOT analysis? Yun po ay tinatawag natin strength, weakness, opportunities, or threat. So, hanapin mo sa buhay mo, ano ba ang among strength mo? Ano ba ang mga kakayahan mo? Ano ba ang sa imong mga kakusugan? Pero, siyempre, gabos, miski may kakusugan ka, igwa ka naman kahinaan, may kaluyahan ka.
So, aramin mo din iyan. Halimbawa, magaling ako magsalita, pero although kasama na rin yun, sa bukador ako, kasi alam mo, bata pa kasi ako, hinahangaan ko na kasi yung aking uncle. Bukador yun eh. Ibig sabihin bukador, magaling. Kaya nung bata ako, palagi ako nananalo sa declamation, sa oration, orator po ang iyong lingkod. Arms, arms, give me a piece of bread. Yun, declamation. Mahilig ako sa drama. Yung ginamit ko po kasi ang kakayahan ko. Kaya nga siguro naging preacher ako kasi yun niya mahilig din po kasi ako maggamit ng aking bibig. Gamitin mo ang kakayahan mo, okay? Ano bang kakayahan meron ka? Gamitin mo yan. Huwag mong sasayangin. Marami sa atin sinasayang. Dahil saan? Sa katamaran. Tamad. Bahala na siya, Father. Bahala na. Bahala na ang Diyos. Arugampi ka sabi nila, kasuwag ko, so balita. So mga basura daa, yaon na naman dyan sa karagatan. May mga diaper, may mga mga pampers, so may mga ang dami dyan. Mga miski itong pambabae, feminine something like that, nandoon daw. Ano ba ang salog, ang dagat, bakong basurahan? Kaya yan, pinapakinabangan ba natin? Yun. So dapat maging malinig tayo sa kapaligiran. Gamitin po natin ang ating talino. Gamitin natin ang ating buhay sa kagandahan ng buhay. So yung po ay mahalaga yan. Ano bang, siyempre may kahinaan tayo. For example, dito sa amin, mga kasama kong pare. Okay? Siya magaling doon sa bagay na yan. Mahina naman ako dyan. Pwede magaling ako sa bagay na ito. Mahina naman sila doon. Kasi nga, we have to complete rather than compete. Ang problema sa mga tao, we compete. We should not compete with each other, but rather, we should complete with each other. Sabi nga ni, punuan natin, kaysa natin bawasan. Okay? O lamangan, o labanan. Kaya nga sa ginagawa kong family tree, sabi ko, we have to complete each other rather to compete with each other. Hindi po pwedeng maglaban-laban tayo eh. So yung po ang pag-usapan natin. Pero bago lahat, bago tayo magsimula niyan, bago tayo magpadagos, siyempre, dahil ko nang lilingawan iyan. Permi kitang mamibi. Permi kitang magpagaji. Okay? Siyempre, importante mga tugang yan. Kaya ngunyan, mga ji kita. Okay? Mga ji kita, mga tugang. Sa ngalang Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan, Birhen Maria, na ina ng Diyos. Sino mang lumapit, umiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtiwalang ito, kami ng mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming mga kahilingan sa aming mga pangangailangan. Bagkus kami yung dinggin at kaawaan. At mahal namin Birhen Maria, pakibulong po, pakisabi mo po sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Nabindisyonan niya ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang namamahala o nangangasiwa, ang lahat ng mga nagtatrabaho, naglilingkod, tumutulong, at lalong-lalo na ang aming mga tagapakinig. Nawa, kasangkapanin po ninyo kami. Kasangkapanin po ninyo ang himpilang ito na palaganapin ang pagmamahalan, ang kaligtasan, ang iyong kaharian. Nawa,
ilayo po ninyo kami sa anumang mga masama, lalong-lalo na sa anumang sakit o anumang mga disasters upang kami patuloy na makatulong, makapaglingkod sa iyo. Ang lahat nito hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. So, marhay na hapon giraray sa indo mga tugang. Welcome once again sa satuyang programang Marhay na Hapon with Father Boots Bombasi OP. At sabi ko sa indo, ang satuyang pag-uuralayan ngunyan ay manunugod po yan sa pagpapakinabang kang mga tinatao sa tuya ng Diyos. Sa tuya kayang inaabuso o sa tuyang pinakikinabangan? Ano? Kasi sabi nga ni, kung aabusuhon ta ang mga tinatao sa tuya ng Diyos, ano? Mabalik iyan. Sabi nga ni, we will reap the harvest. Ano? Ang kapadusahan. Yun. Kaya mga tugang, ang sa tuwing ebanghelyo, manunugod po iyan mga tugang sa ebanghelyo ni San Lucas. Okay? Kabanata 14, talata 22 hanggang 33. Kaya binigyan ang tao at ang mayroon nga na pinakinabangan, lalo pang lalakas yan. Okay? So, basahin ko po ang magandang balita ngayon. Itong magandang bareta ngunyan mga tugang. Magayunon asa tuyang magandang bareta. Mantang nagdadangog kay Jesus ang mga tao, nag-usipon siya ning sarong parabola. Harane na siya sa Jerusalem. Kaya naghuna ang mga tao na madali nang mahayag ang kahadian ng Diyos. Kaya sinabihan niya sinda, may sarong tawong gikan sa ginagalangan na pamilya na naglakaw sa harayong lugar, tanganing gibuhon na hadi, dangan mabalik man sana. Bago siya naghali, inapod niya ang 10 kan sa iyang mga surugoon. Tinawan ning tigsa harong bulawan na kwarta sa kasinabihan. Kapitalon nindo ang negosyo, sa negosyo ang kwartang ini, mantang mayo ako. Alagad, ikinaungis siya kan mga kahimanwan niya. Kaya nagpadara sinda ni mga sugo tanganing magsabi, habo ming maging hadi ang taong ini. Alagad ginibo man giraray ng hadi ang taong ito, dangan nagpuli. Pag-abot niya, ipinaapod niya ang mga surugoon na winalatan niya ning kwarta, tanganing aramon kung pira ang nagganansya ninda. Nagdulok ang enot na surugoon asin nagsabi, kagurangnan, ang sarong bulawan na kwarta na itinao mo sako, nakaganansya ning 10. Sinabihan niya ang surugoon, tama ang ginibo mo, marhay na surugoon. Hulita maimbud ka sa mga sadit na bagay, gigibuhon takang kagsakop ning 10 syudad. Nagdulok ang ikaduwang surugoon asin nagsabi, kagurangnan, ang sarong bulawan na kwarta na itinaw mo sako, nagkaganansya ning 5. Sinabihan niya ini, gigibuhon takang kagsakop ning 5 syudad. Ang pang surugoon nagdulok asin nagsabi, kagurangnan, uyaan sa imong bulawan na kwarta. Tinungkusan ko ini sa panyo.
Huli ta natakot ako sa imo dahil sa maisip kang tawo. Kinukuha mo ang bako mong pinagpagalan, asin nag-aani kang bako mong itinanom. Dangan sinabihan kanhadi ang surugon na ini, maraot kang surugon, papadusahan ta ka, siring sa itinira mo. Aram mo palan na maisip ako, kinuha ko ang bako kong pinagpagalan sa kanag-aani kang bako kong itinanom. Tadaw-taday mo, idiniposito sa bangko ang kwarta ko. Pagbalik ko, igwak ko ta ini ning tubo, pagko ako. Dangan, sinabihan niya ang mga yaon duman, kuha nindo sa iya ang bulawan na kwarta, dangan itaon nindo sa igwang 10. Nagsabi sinda, kagurangan, igwa na siyang 10. Sinasabihan ko kamo, ang simbag niya, an si Simon na igwa, tatawan panin mas dakol. Alagad, ang si Simon na mayo, kukuahan pa maskikan kadikit na sa diri niya. Dapit naman sa mga kaiwal kong habong mag-ako sako bilang hadi, darhon nindo sinda, digdi, asin gadanon sa atubangan ko. Mga tugang ini po ang ebanghelyo ning satuyang kagurangnan. Mga tugang magayunon na parumdum sa satuya na anumang itinatao sa tuya ng Diyos sa tuyang pagyamanin. We have to improve it, we have to develop it. Kasi God expects something from us. Yan po ang importante. Ano? So mahiling ta mga tugang iyan. Ano? So sa parabolang iniho, na bulawan na kwarta, pinapagirumdum sa tuya, mga tugang, na sa tuyang pagyamanin. Ano? Ang tinaw sa tuya ng Diyos. Sabi ko nga ni, discover your talents. Ano ba mga talents meron tayo? Ano? Kaysa lustayin natin ang talents natin. Okay? Nagalit si Jesus. Nagalit dito yung ano, sa parabola. Ano? Yung may-ari. Kasi, yung isang surugoon, ano? Tingnan mo, ay, nagreklamo pa. Na, sabi nga ni, sana, idiniposito niya sa bangko ta, igwaning, apod kayo ni, may tubo sana. May tubo. Pero ano? So, alam mo, ano ang mga hadlang? Mahapot ko, ano ba ang mga hadlang sa pag-unlad? Isa dyan yung takot eh. Maraming mga tao ang natatakot. Ay, ayaw ko kasi natatakot ako, hindi ako marunong eh. Ay, kung hindi ka marunong, di magtanong. Ha? Importante po yan mga kaibigan. Ano? So, sana pagnilay-nilayan natin. Babalik po ang yung lingkod pagkatapos ng commercial break. Ano? At tayo po ay magkukwentuhan muli. Ano? So, importante po. At pakiusap ko po sa ating mga kapatid na hindi Katoliko, hayaan lang po ninyo ako sapagkat may karapatan din po ako magdasal kung anong andara sa lingko. Ano? So, at the same time po, sabi nga ni, respeto lang po tayo. Ano? So, respeto. Sabi niya, bakit daw kasi hindi ka na direkta kay Jesus? Ano? So, alam mo mga kapatid, sana po, respeto po. Ano? Kasi, hindi naman po, sabi ko, ulitin ko po ito sa mga kapatid natin hindi Katoliko. I do not pray to Mary. I pray to God, but I pray with Mary. So we must know distinction. Ang problema kasi maraming mga tao, they do not distinguish. Distinction is important. Okay? Distinction. Okay? I do not worship Mary. I only worship God. Okay? So, bakit binibigyan mo naman ng importansya ito? Anyway, kasi gusto kong ipaalam. Ano? Sana sa mga kapatid natin na hindi Katoliko, sabi kasi, bakit po daw manalangin kay Mama Mary? Bakit po palagi ka nanalangin kay Mama Mary? Eh,
Hindi po ako nananalangin kay Mary. Okay? Si Mary, I pray with Mary. I pray to God. Okay? Sana po, you have to know the distinction. The problem with us, we do not know the distinction. Ano? Distinction is important. Okay? Sana po, we know how to have to understand. We will never understand if we do not know distinction. Okay? So maraming salamat po sa mga kapatid natin. Although nagpapasalamat po ako sa mga kapatid natin na hindi Katoliko, na nakikinig pa rin sa akin. Thank you very much. Pero sana, igalang lang po ninyo ang aming pananampalataya. Tayo po muli ay babalik pagkatapos ng mga paalala. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1:30. An oras hatod sa Indokang, Downy. Bye-bye Bahayrus, kahit sa pambahay with Downy. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nescafe, kasangga ng bawat Pilipino. Vicks Vaporub. Vicks Vaporub, ginhawa sa 6 na sintomas ng ubo at sipon. Safeguard. Safeguard, make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kompleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas, gulay po ulit ha! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, Lemes na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Depex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang consumer at negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang consumer at negosyo. Abangan. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka kay? Kasi may kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. Siguraduhing wasto ang paggamit ng mask. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon.
Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Gusto mo bang bumalik ang alindog mo? At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan, may sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP. Para sa mas malaking deskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. DABIGC.org. Ang Doc Alternativo, The Big C Center sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Namipidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Ang Joy 1050 Pack, Sangkot Kinsena Swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto.
Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 10-50 pack sa good kinsela swak. Enjoy 10-50 pack sa good kinsela swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Nay, ano po hapunan ko ngayon? Regular dapat na pinapacheck up si baby sa health center, lalo na kapag 6 months na siya, para makasiguro si nanay na masustansya ang mga ihahanda niyang pagkain para kay baby habang patuloy ang breastfeeding. Pumunta lang siya sa pinakamalapit na barangay health center. Tuturuan si nanay ng mga barangay nutrition scholars doon kung ano ang mga pagkain angkop sa edad ni baby at madaling ihanda. Ang healthy po ng luto niyo, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Abangan sa himpilan ng DZGB. Ang dulang Katumbas ay Biyaya. Season 13 ng National Nutrition Council. Katumbas ay biyaya, mahalaga at napapanahong usapin ukol sa wastong nutrisyon. Katumbas ay biyaya. Mapapakinggan sa oras na alas 12:30 hanggang 1:00 ng hapon mula araw ng Martes hanggang araw ng Biyernes. Katumbas ay biyaya. Wastong nutrisyon, alamin, gawin at palaganapin. Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash Wrap. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, matutudas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, matutudas. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, matutudas. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan live tuwing Lunes, alas 11:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dito sa DZGB. Usapang PhilHealth. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombase OP. Mga tugang, gusto kong batiin po ang mga nagdadawong satuya sa Facebook Live ng DCGB News Online. Of course, ang sakuyang pinsan na nasa Japan, si Manny Baby, at Manny Tony, si Irene Oraye, si Ampi Botor, Acuestas, at saka si Alan, si Hill, at ang mga nagdadawag pa rin sa tuya na kahit na dahil nagtitext, okay lang, basta hinanyog ka mo, nagdadawag ka mo sa sakuya. At the same time, hindi pong mga nagtext sa kuya, sabi niya, si 6360, ano po ang nagkaiba kang ebanghelyo ngunyan dahil ang ebanghelyo kan Domingo. Ang ebanghelyo po kan Domingo mga tugang ay manunungod iyan sa pareho pala kasi talent po ito, pareho po kasi yung nangyari po noong hanapin ko kasi siyempre noong November 8
Noong November 8 po, ang ebanghelyo natin ay Matthew 25 verses 1 to 13. Tungkol din po yan sa ebanghelyo, tinukoy ni Jesus ang kwentong meron ang kaharian ng langit. Yung 10 abay, na pareho po yon. Ang explanation po tungkol sa pag-andam. Okay? Kasi importante na mag-andam kita. Importante talaga na maghanda kita. Kasi may mga bagay na hindi inaasahan. Maging handa sa di inaasahan. Yan po. Ngunyan naman, siyempre, maghanda tayo kasi dito sa ebanghelyong ito, yung hari bumalik na hindi nila inaasahan. Pero may pagkakaiba. Ang pagkakaiba dito na gamitin natin ang mga bagay-bagay na ipinagkaloob sa atin ng Diyos. By the way, this coming Sunday ay Christ the King na po. Kaya ang ebanghelyo natin ay talagang nagpapatungkol na rin sa hadi, na si Kristo ang hadi. So, yun po. Nag-text naman si Manay Sol sa Ginubatan. Sabi, Diyos, marahin na sa imo, Father. Nagdadagog man po sa imo si Nita Bergancia, Nataga, Ilawod, Rizal, Street, Ginubatan, Albay. Salamaton po ng Marhay. Sol Pabericio Ecleo ng Purok, Sais Barangay, Francisco, Ginubatan. Okay? Of course, si Rose sa Rapu-Rapu, dapat po itaon ning Diyos gamiton sa tama. Tama yan, Rose. Ano mang tinatao sa tuya ning Diyos, gamiton ta sa tama. Bako sa pang-aapi sa kapwa, o sa panglalawang sa kapwa, o to take advantage of other people. Hindi po yon. Halimbawa, binigyan ka ng talino, wag mong gamitin yan pagiging panlamang sa tao, porque yung tao hindi marunong, lalamangan mo siya. O hindi pwedeng, ang itinao ng Diyos, huwag abusuhin. Kaso po, baga, nagkakapera porque libre na itinao. Yun. Pig-abuso ang ginamit na sala pag-agi. Okay, may data po ito. And of course, si Sally Samar ng Pilar Sorsogon, ready na po, palagi nagdadawag kami sa imo. Okay? So, magayon ng mga tugang, and of course, sa mga tugang tali ng mga hindi katoliko na nagdadangog, maraming salamat po. Pero pakiusap ko, sana instead of mangsita tayo, kasi tanungin natin, sabi sa Biblia, ano ba talaga ang magandang gawin sa tao? Yun. Hindi ba pagmamahalan? Hindi nang pangsisita ka ng sisita. Kasi alam mo yung mga Pariseo, mahilig manita kay Kristo. Huwag natin tularan yung mga Pariseo. Palagi sinisita si Kristo. Bakit ka sumusunod sa batas ng Sabat? Palagi sinisita. Ako sinisita naman. Bakit ka pa nagdarasal kay Maria? Sita ng sita. Dapat hindi po, alam mo, ang dapat gawin natin sa Ebanghelyo, mga kapatid. Ano bang mabuti? Yan ang dapat nating gawin. Kasi after all, ang itatanong sa iyo ng Diyos, pag tayo namatay, sabi nga sa Last Judgment, sa Matthew 25, verse 31-46, hindi naman yung naging mayaman ka ba? Naging katoliko ka ba? Naging protestante ka ba? Naging ganito ka ba? Hindi. Ang itatanong sa iyo, anong ginawa mo sa mga taong nangangailangan? When I was hungry, did you give me food? When I was thirsty, did you give me drink? When I was naked, did you clothe me? When I was in prison, did you visit and come? When I was away from home, did you shelter me? Yan ang tatanong sa atin ng Diyos sasabihin, basta Father, basta ako, hindi ako magawa ng masama Remember, my dear brothers and sisters, hindi po ako nagpipreach sinasabi ko sa inyo, hindi po yan What is important, it is not enough to be good. You must be good for something. For after all, ano ba ang ginibo ni Jesus digdi sa daga? Magayunin mga tugang ang description ng mga evangelist kay Kristo. Ang magayunin ng evangelist, dahil ko malilingawan yan. If what Jesus, the evangelist describe what did Jesus, okay, ito ang maganda. Jesus went about doing good.
Yon, ulitin ko ha. Jesus went about doing good. Jesus did not went about telling people, oh, you're bad, you're bad. Hindi tama yan. Mali yan. No. Jesus never, said that. Okay, give me, sinabi, you are bad. Okay, you Pharisees, you are bad. No, hindi sinabi ni Kristo yun. Maganda. Jesus simply went about doing good. Please remember that. Write it down. Christ went about doing good. Mga tugang, that is Jesus Christ. And that's why we need to follow the footsteps of Jesus Christ. Okay? In other words, we must not look for opportunities to correct people, but we have to look for opportunities to help people. Okay? So, yan po, mga kaibigan, ay mahalaga. Don't look for opportunities to correct people. Okay? Don't look for opportunities to malign people. To look for the sins of people. Tinitingnan kasi natin yung kasalanan ng tao. No. This is, as Christians, as followers of Christ who went about doing good, we must have the opportunities to help people. Sa panahon ito, may pandemya tayo, may bagyo tayo, panahon ito, magtarabangan tayo. Kaya sabi ko nga doon sa ginagawa ko bakit ko ginagawa yung family tree ng Bombase. It is not simply to trace the roots of the Bombase, no. Because I want the Bombase to help each other financially. Ano? Hindi man sa pagmamalaki. Ayoko lang katulad kanina, may nakilala kong Bombase na hindi ko man talaga kakilala. Pero in a way, Bombase siya. So, pinadala na ako ng, Father, pwede ba akong tulungan? Well, humingi din ako ng tulong sa ibang Bombase. Tumulong din yung Bombase. Pinadala ko yung tulong ng Bombase sa Bombase. So, yung po ay mahalaga. We really need to help people. After all, sa Bible, ang tatanong sa atin anong ginawa mo nang kay nabubuhay pa? Okay? How much have we done or not have done for people in need? That is the question. Okay? So mga tugang, sabi nga, sa next Sunday, madadahog natin ang Ebanghelyo, magayunon mga tugang, the last judgment. Okay? You will notice that in the last judgment, okay, our judgment will not depend on our intelligence. Tatandaan ninyo yan Porque matalino ka, mayaman ka, okay, you will be in heaven. Okay? Hindi po. Kahit sabihin ka, katoliko ka, you will go to heaven? No. The important thing is simple as that. Kahit protestante ka, o sino ka, sasabihin natin, simply this, anong ginawa mo sa kapwa mo, ginawa mo yan sa Diyos. Okay? So, our judgment will not depend on our intelligence, our good looks, kahit napakagwapo ka, or our fame or fortune, napakayaman ka, or even our kilometric prayers na napapakahaba-habang panalangin. Hindi po yan, kahit manalangin ka ng napakahaba. Important as they may be, importante po yung mga bagay na yan. Hindi ko sinasabing hindi kailangan yan. Kailangan po yan. Pero, ang itatanong sa atin, isang tanong. One single question. Before God, have you loved your neighbor as yourself? That is the command of God. Love one another. Okay? Love God above all things, above all, and love your neighbor as yourself. Ang tanong ini po, how much have we done or not done for people in need? Ano ang nagibuta sa mga taong mga nangangaipo? Or ano ang mga daita nagibo sa mga taong nangangaipo? Okay? Alam mo, sa Ebanghelyo mga tugang, they were not condemned not for anything they have done,
but for things they have not done. Ang ibig sabihin, failure. Sabi nga sa parable, those on the left side were condemned not because of their sins or crimes, but by their failure to do something for the needy. Yan ang importante. Kaya mga tugang, importante, do something. No? Let us do something for people who are in need. Kaya ang tanong ni Father Boots, bago tayo magtapos, anong mabuting bagay na mayroon ka ngayon na maari mo sanang ibahagi sa iyong kapwa, pero hindi mo pa nagagawa? Ang tanong ni Father Boots, kailan mo kaya gagawin yan? Kailan ba? Kailan mo mamahalin ang tao? Kailan mo patatawarin ang taong mga nagkasala sa iyo? Kailan mo ba tutulungan yung mga taong nangangailangan? Kailan? Kailan? Alam mo ba kung kailan tayo mamamatay? Alam mo ba kung kailan tayo mamamatay? Wala. That's why the answer is ngayon na. Ngayon na. Now na. Gawin na natin ang anumang magagawa natin mabuti sa ating kapwa. Mga kaibigan, inabot na naman tayo ng oras ding pamamaaram. By the way, ang inyong lingkod ay hindi makakapag-programa bukas hanggang Sabado kasi mauli po muna ako duman sa Tigawon. Dahilingin ko rin po ang samuyang rugaring. Gusto ko mong mahiling ang samuyang rugaring at siyempre natamaan din kami kang kinta, naraut nga ni, nahil ko sa picture, naraut sa samuyang sagurong, nakaturong baso mga ibang bagay, So sana po maintindihan nindo. So I really need to also do something. Okay? For our family, do something. Sana intindihan, sana gusto ko sana mag-record pero kinulang na po ako sa oras sapagkat kailangan ko pumunta sa Tigaon dahil gusto ko po talagang makatulong. So pupunta pa ako sa Tigaon, tulungan ko rin ang aking mga pinsan, kapatid at ang rugaring namin. So let us do something. Do something good today. For after all, Christ went about doing good. Sana, keep doing good. Keep doing good. So, it was si Father Boots Bombasi, OP, na mangangadjik muna kita. Pamangadjik kita ning tabangan kita ni San Miguel Arcangel na ilayo kita sa masama at tabangan kita na makagibo pirmi ning karahayan sa kapwa. Okay? Na tayo ay wag na magsita na mangsita, kundi makakita. Ang importante, makakita at makita lagi ang Diyos sa kapwa. Hindi ang kasalanan. Huwag nating tingnan lagi ang kasalanan ng tao. Tingnan natin ang magagawa natin na mailigtas sila sa kasalanan sa ating magandang halimbawa. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. So pinawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulin mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos marahay na hapon sa Indo Gabos. Diyos mabalos po sa Gabos na naghinanyog kan sa tuyang programa. At baunin sana lagi ang marahay na bareta ni Jesus. At sabihin ninyo, anak ako ng Diyos. At mahal na mahal ako ng Diyos. Kaya ang lahat magiging maayos. So, sumayin nyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Abangan po ang susunod na programa ni Kuya A at ni Ate Chi sa Usapang Pamilya. Stay safe. God bless everyone. See you on Monday. Uli muna si Father Boots sa Tigawon. Thank you. Tara naman sa malubago, nagkasurundo